Ayan, malapit na ako. Hi guys! Ayun, surprise ako sila. Kala nila hindi ako pupunta. So, surprise ako. Kasi nag-fry pa. Nagluto pa ako. Nag-prito. So, kapagod. Punta kami sa ilog. Kuha kami ng spinach or sisiitan sa aming mga Ilocano. Ay, kapagod. Hirap. Oh, sa bukirin. Ayan. Uy. Kasama ko yung mga aso ko. Ay, saan kaya yung hindi ko na alam yung daanan. Sige na lang mo. Okay guys, lapit na ako. Ayan na sila. Ay, nanganin na naumutan. Yeah. Aray. Ay nangan ni nana. Nedi jay. Ije nga bandangay tinagkuanda. Aludeg ko na. Little bit we take. See the mix already and the kabatiti. This is the kabatiti. See? This one we can eat. And the spinach. Ay, too much to one. And see? Very fresh. Spinach. From Vivo. And some Saluyot. No, this is not saluyot. What's this? Kangkong. Ah, kangkong. You keep separate. And some marongay. Show me murungay. Ah. See, we have kabatiti leaves. This one. The leaves and yung talbos niya. What is the English of talbos? Wait. See. Oops, it's dropped. That one you take it, that side, the t-shirt, that side you push. It's okay. Oh, wait. Okay. The kabatiti and some spinach and morning glory or kangkong. Pure veggie, leafy vegetable. Okay.